John Hilario, nagpetisyon para kilalanin ang foreign divorce nila ng British ex-wife niya. Usap-usapan ngayon ang tungkol sa isang court petition na isinampa ni John Hilario upang kilalanin ng lokal na korte ang kanyang divorce mara sa kanyang British ex-wife si Michelle Marie Westgate Ayon sa isang post mula kay Victor Agustin isang kolumnista ng The Philippine Star sa kanyang Money Go Round by Victor C. Agustin Facebook page Ibinahagi niya ang isang screenshot ng nasabing court petition noong biyernes ng hapon, July 26, 2024 Sa caption ng kanyang post, sinabi ni Agustin Spotted in a dimly lit nook within Makati City Hall Actor-counselor John Hilario finally seeking legal recognition of his foreign divorce. Nakasaad sa petisyon si Jong bilang petitioner versus Michelle bilang respondents. Ang layunin ng petisyon ay para sa recognition and confirmation of foreign divorce decree. Ito ay nangangahulugan na naigawad na kay Jong ang divorce mula kay Michelle sa ibang bansa, ngunit ito ay kailangan pang kilalani ng korte sa Pilipinas sa kaso ni Jong at Michelle. Sa England sila nag-file ng divorce kahit na dito sa Pilipinas sila ikinasal. Ang proseso ng pagkilala ng isang foreign divorce decree sa Pilipinas ay isang legal na hakbang upang manalify ang kasal sa ilalim ng Philippine law. Sa oras na makilala na ng lokal na korte ang divorce, magiging legal na hindi na kasal si Jong kay Michelle at magkakaroon na siya ng kalayaan na magpakasal muli. Noong April 11, 2007, isang sorpresa ang ibinahagi ni Jong sa kanyang mga tagahanga at sa publiko nang ibinunyag niya na kasal na siya sa isang British woman na nagngangalang Michelle. Ang kanilang pagmamahalan ay nagsimula noong naging bahagi si Jong ng West End production ng Miss Saigon, kung saan nakilala niya si Michelle na nagtatrabaho bilang dresser para sa nasabing palabas. Matapos ang ilang taon ng kanilang relasyon, nagdesisyon silang magpakasal sa Pilipinas noong October 11, 2005, kung saan si dating Mayor Jejomar Binay ang nagkasal sa kanila. Si Michelle, bukod sa pagiging isang dresser sa Miss Saigon, ay nagtrabaho rin sa isang call center at isang magaling na chef. Ang kanilang kasala ay isang pribadong seremonya at ilang tao lamang ang nakakaalam, kabilang na ang ama ni Jong na si Virgilio Hilario Sr. na nagsilbing barangay chairman sa Bangkal, Makati sa loob ng 25 years. Noong mga panahong yon, si Jong ay 30 years old na. Sa kabila ng kanilang pagmamahalan, napag-usapan nila ni Michelle na magdesisyon kung mananatili si Jong sa England o sa Scotland ngunit alam ni Jong na hindi madali ang long-distance relationship. May mga responsibilidad din si Jong sa Pilipinas, kabilang ng pagtakbo ng kanyang ama sa politika at ang kanyang mga career commitments sa showbiz. Noong July 2011, naghiwalay si na Jong at Michelle matapos ang limang taong pagsasama. Ang kanilang paghihiwalay ay bunga ng lumalaking pagkakaiba at hindi pagkakasundo na hindi na kayang lutasin. Sa kabila ng lahat, ipinagpatuloy ni Jong ang kanyang karera sa showbiz. Samantala, nagkaroon naman si Jong ng isang natatanging love story kasama ang kanyang non-showbiz partner kasi Maya Azores. Ang kanilang kwento ay nagsimula noong OJT pa lamang si Maya sa ABS-CBN primetime series na Mara Clara na umere noong 2010 hanggang 2011. Sa panahon ng kanyang OJT, nakilala ni Maya si Jong at doon nagsimula ang kanilang kwento ng pagmamahalan. Ang simula ng kanilang relasyon ay hindi naging madali. Si Maya ay 20 years old pa lamang noong panahong yon at ang mga magulang niya ay nag-aalala sa kanyang kinabukasan. Hindi sila natuwa sa relasyon ni Maya kay Jong, lalo na si Maya ay nag-aaral pa lamang. Ngunit tulad ng sinasabi ni Jong, pagmahal mo, ilalaban mo. Hindi siya nating sa kanyang pagmamahal kay Maya at ipinaglaban niya ito sa kabila ng mga pagsubok. Isang bagay na labis na hinahangaan ni Jong kay Maya ay ang pagiging supportive nito sa lahat ng kanyang ginagawa. Ayon kay Jong, mahalaga sa isang relasyon ang pagkakaroon ng isang partner na tunay na nagmamahal at hindi ka lolokohin. Ito ang nakita niya kay Maya, isang kasintahan na tapat at handang sumuporta sa kanya sa anumang hamon ng buhay sa kabila ng mga pagsubok at hadlang na kanilang hinarap, nanatili silang matatag. Sa katunayan, si Jong ay naniniwala na si Maya na ang kanyang the one. Ngayon masaya si na Jong at Maya dahil mayroon na silang isang anak na babae na si Serena. Sa kanilang matagal ng pagsasama, siguradong handa na silang magpatuloy sa susunod na yugto ng kanilang relasyon. Ang kanilang kasal ay magiging isang masayang okasyon na siguradong aabangan na kanilang mga tagahanga at mahal sa buhay. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!